Maintain natin yung gano'n nating image. Di pasok sa branding yung tumitili tayo. But oh my God. Nakikita niyo ba, I'm trying to act so cool about it. Diba? I'm trying to pretend that I'm fine. Gano'n na, hindi. This is all normal. Tsaka kanina nung nag-spill siya, tapos binabanggit niya yung pangalan ko, medyo kinikilig ako. Parang, ano ba? Tigilan mo naman, Art. Mukhang bibig mo na ako. Ano ba? Ganun na tayo. Yun lang. Nung first meeting namin, it was a screen test for the people I've spoken. Tapos pumasok ako sa dressing room na I said hi. Sabi niya, hello, gano'n, congratulations. Ganyan. Then I walked out of the room and I was like, literally did that. And then, wala, kunyari lang, hula ako. Tapos mamaya ulit, may kita dapat kami, oh, tinatawag na kayo. Sabi ko, hello po. Sabi ko, hello, so happy po to work with you. Ganun lang. Kasi dapat nonchalant tayo. Maintain natin yung gano'n nating image. Di pasok sa branding yung tumitili tayo. But oh my God.